This is like a museum na restaurant. Dito kami nirecommend na mag-dinner kasi malapit-lapit na lang din naman dito sa pinag-i-stayan namin. Pero dito na nila kami drinap sa Kaluwi. 6 PM pa sila magbubukas. Pero ano naman na, 5:30 lang naman na. Kaya pinapasok na nila kami dito to wait. So, ayos na lang siguro sila and stuff. And then, pagdating ng 6, we can go inside na. Kasi may waiting area naman sila. Kaya okay lang. Balag. Kesa maglalakad na naman kami. At least ito ay ano na kami, relax, chillin'. So, we'll just wait na mag-open para makapag-order na rin kami. And we'll see kung anong lasa, kung bakit na-recommend. Good evening. Ganda. It's nice, no? Ganda. Wow. This is like a museum na restaurant. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Filipino, ano siya? Filipino, yung theme. Yung mga upuan and stuff. Mga design, decoration. Yun. And, kailangan mong magpaa. So, pinaiwan nila sa amin yung shoes namin dun sa may harap. Meron silang mga drawers where you can put your shoes. And also, yung mga food nila is mostly seafood. Kaya puro seafood ang in-order namin. Seafood kare-kare. Yung, ano yun? Ano pa ba in-order natin? Lato. Yan. So, we're so excited. Sana hindi lang yung place yung maganda. I hope na masaya din yung food. Right? Ganda. Ganda. Oo, ganda. Wow, doon na doon. May guide sila. Happy birthday to you. Ang ganda rin ng CR na guys. Ito yung mga toilet. Ayan. Oh. Parang bahay. So they gave us free soup. Hindi ko alam. Ha? Ang strong ng lasa niya. Ang strong ng pagka-ginger niya. Hindi ko alam kung anong ulam to pero familiar siya. Basta parang fish na niluto sa ginger na may sabaw. So parang tinolang manok. Parang gano'n. Sobrang tapang nung pang ng ginger niya. Pero masarap naman, no? Nakakaganda siguro ang boses to. Charot. So, here we go. We got shrimp. Buttered shrimp at saka yung lato. Ay, ayan. Buttered shrimp. And lato. You can eat na, darling. Yum! Start na rin kami mag-eat habang naghihintay doon sa kare-kare.
Sige, try natin yung lato. May mangga. Mangga ba to? Yes. Yan natin. I-spread natin yung kalamansi. Susik natin. Ooh. You get that? Ayaw mo sibuyas? I'll get the mango. Kumuha ko. Ito, tsaka mangga. Try mo din. Okay. At dahil idol namin si Guga, si Guga, ang mga steak lovers yan, dapat kilala niyo si Guga. Let's go! Cheers, everybody! Sarap. Kumakain naman na kasi ako ng lato before. Diba? Pero ang sarap niya pala ipare sa mangga. Kakaiba. Fresh siguro. Pero dito. Lasang fresh. Kakakuha na kayo. Kakakuha lang kanina. Ang tataba pa nung ano nyo. Nung mga ano nyo. Ayun. Diba? Tapos sama mo yung mangga. Thank you po. Saan? Lagay din doon. Cool. Sir, pwedeng makingi ng gaso na yan. Sige. Thank you. Yung seafood kare-kare. Okay, so yung lato, may kasama pa ng ganito. Ano ba to? Parang suka na... Balsamic. Hindi ba balsamic? Balsamic. Parang suka basi eh. Na tinimplahan and Hindi stuff. basi. Parang, hindi ko alam kung suka basi o suka iloko o pareho lang. Basta yun na yun. Kasi may timpla. Sabi daw, dito daw yun. So, ididip natin ngayon. Sama-samahin natin silang ganyan. Thank you. Salamat po. Tapos, oo, masarap. Parang naghahalo yung sweet. Hanapin mo yung sweet na maasim, na maalat. Tapos yung salt water. Pero mo parang lasang dagat. For some reason. Diba? Parang gano'n. Kasi yung lato eh. Yung lasa niya. Tapos yung onion. Yung sarap niya. Parang hindi siya, habulin mo siya not in a bad way. Yung flavor, di ba? Sarap, sarap. Okay, next is the magkaanin tayo dito. Next is the Ayan. Next natin subukan itong shrimp. Garlic butter shrimp. May kasama siyang gulay-gulay, mga lettuce and stuff. Okay. Oh. Come on, cheers everybody. Ayan, lagyan natin yung butter. Siyempre, nauna na yung asawa ko. At na yung butter. Cheers everybody. Nakikita mo yung papikit-pikit na. Yep. Masarap. Get this one. Oo, ang sarap ng butter na ginamit nila. Oo.
Mm. Ang sarap ng butter. Tikman ulit natin. Hindi magnolia, hindi ano eh. Oo, parang lasang mahal. Lasang familiar kami. Unfamiliar. Parang familiar yung lasa, pero parang Baka yung garlic na hinalo. Baka yan yun. Ah. Tapos, yung shrimp. Ang parang yung shrimp, texture ng shrimp. ay, Okay lang. Yung shrimp, saks lang. Hindi siya parang fresh na fresh. Diba? Ewan ko. Kasi yun, hindi siya ganun, hindi kasi siya firm. Diba? Pero, sakto lang din kasi pumapasok yung, dahil hindi siya ganun ka-firm, parang pumasok yung lasa ng garlic sa loob. Diba? Yan o. Sarap. Masarap din. Masarap. And sakto lang siya for the price. Ang ganda ng aesthetic ng restaurant. Tapos yung food. So, sarap. Papadas. And, the last one. Yung kanilang seafood kare-kare. Kuha tayo. Hindi ako masyadong excited sa seafood kare-kare. Kasi, ay, seafood. hindi ko type yung seafood sa kare-kare. For some weird reasons. Feeling ko hindi sila match. Pero, subukan natin. Okay, sauce. Tapos, sauce masarap. Sarap na sauce! Ang sarap na sauce! Okay, bagoong. Minsan kasi masarap yung kare-kare pero hindi man siya bagoong nila. So, ito. Squid. Parang squid ata to. Squid ba to? Squid. And then, talong. Tapos lagyan natin kanin na konti. Yung sauce. And, Hindi na talaga siya, no? Hindi na itong ginamit. sarap. Malambot yung squid. With number. So, para siyang yung tuwalya. Parang parang ganun. Pero mas, syempre, sa diba yung tuwalya, minsan parang hakunat. Na, ano. Ito, ma-firm na malambot yung squid. Tapos, ang sarap ng sauce niya. Tapos, bagay na ba? Stress ako, ang sarap. Tapos, match yung masarap yung pagkakagawa ng bagoong nila. Match dun sa, hindi siya ganun kaalat. Kasi hindi niya, hindi siya overpowering dun sa sauce ng kare-kare. Lang siya, sakto lang yung flavor niya. Kumain kayo dito. May sarap. Seryoso, walang eme-eme, no? Promise. Una, nag-hesitate pa kami kumain eh. Kasi hindi namin alam, pero sarap. No wonder. Actually, hindi kasi namin alam to, pero nung na-recommend nila Kuya Choi, maganda daw dito. Tapos doon lang namin siya tinignan sa Facebook. Tapos parang award-winning ba siya? Basta may mga award-winning siya. Tapos, syempre pagka minsan kasi,
pag maganda yung interior ng isang kainan, minsan, yung quality ng food, di masyado. Pero ito, amazing. I can't believe it. Ay, Chinese pala. Chinese yan. Yeah. Ay, cute. So, ginalaw ng bata. Ngayon lang namin na naman. Chinese pala. Yung pala yung tumutulog. Ang galing. Solve. At dahil dyan, mamaya na ulit, ha? I-enjoy na namin to. Babush! So, dahil masarap, napa-order po kami. Pa-order kami ng kilawin. Tuna kilawin. Dali. Please everybody. Cheers, everybody. Para sa ano na? Sashimi. Tapos, Parang yung aftertaste. hindi ko nalasahan aftertaste. Saan ang aftertaste sa'yo? Parang cook nga siya. Cook? May cook. Ha? Parang nalutong. Cooked? Hindi siya yung parang fresh na fresh. Hindi ko lang alam. Ito nga siya. Oo nga, para siyang lutong konti. Baka sa ano yun? Baka sa Pero for sure, yun maluluto yun. suka. Yung outer layer niya, texture niya, parang pagkagat mo ng karne, pero biglang lalambot. Kaya nga parang luto. Yeah. Pero hindi naman luto eh. Yeah. Oo. Diba yung iba hindi ganun. Ganito katulad nito. Yung iba niyang hindi masyadong makikita. Pero yung ibang sides niya, makikita mo yung raw. Kasi ibang sides, yun siguro yung nababad sa suka. So, hindi kami sure kung paano siya prepare. Nag-action lang kami dito, pero masarap. Tapos may kasama na pala siyang lato. Okay, try natin with the lato. Sarap. Sarap. Busin na namin to ha. Wait lang, mamaya na kayo. Bye guys. Bye guys.